Naron, Dito na naman tayo sa pangmadaling araw na edisyon ng ating <laughs> vlogs. Badong Arhatilis po. Pag-uusapan natin ngayon, ito po, no? Uh, kalat na kalat na po itong uh, actually, teaser lang daw to sa interview ni Katong Ying. Uh, kung First Lady Lisa Araneta Marcos. Pero kung ang purpose po nito ay uh, uh, mapa yung ma, maging maganda yung image ni Pangulong Marcos mukhang nagba na agad no dahil uh, uh, parang ginalit sinilaban ngayon lahat ng mga Duterte supporters kasama na ang inyong lingkod no ah uh, kumbaga sa madaling salita ito pong si First Lady uh, Lisa Araneta Marcos ay uh, bad P bad PR for uh, uh, Marcos administration hindi po nakaka Ewan ko kung bakit po nila pinalabas no kasi uh, masama po ang optics meron po talagang ganun ng mga tao eh, no yung yung masamang dating <laughs> alam niyo yun hindi siya yung First Lady na unlike ng kanyang biyanan na si uh, uh, First Lady Imelda Marcos na very charming, di ba? Ito po talagang in contrast, talagang makita mo pa na nagsasalita, parang gusto mo nang kumulo yung dugo. Eh. <laughs> Kung ikaw po ay Duterte supporter, nakita mo pa lang hindi pa bumubukas yung bibig ng ng ano na eh, no? Kaya tapos, uh, ano yung purpose? Alam ko yung purpose eh. Ang purpose ng interview ni Kato Nying, malamang ay uh, para uh, mapabuti yung yung bad image ni PBBM sa madlam people, no? Eh, Gumanda-ganda, no? Uh, pagsalitain yung very charming na asawa, pero mukhang kontra po ang uh, dating no mukhang lalong sa totoo po kasi hindi po A ako ha kung ako titingin ha ang layo pa po talaga niya sa kanyang uh, may baha uh, sa kanyang biyanan no na pag nakita mo kasi si Melda kahit kahit na nating mas matalino to si First Lady kaysa kay First Lady Melda Marcos eh yung charm po eh, hindi po natin kinakailangan, marami na po marurunong sa gobyerno. No? Ang kinakailangan naman bilang first lady yung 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 nakukuha mo yung, yung yung charming offense naman. Eh kaso, hindi pa nagsisimula, makita mo palang lang na i-interviewin, hindi, hindi mo pa naririnig yung sinasabi, kumukulo na dugo ng mga DDS supporter. Uh, sa tingin ko, maling PR move ito. No? Kung sino man po nakaisip nito, maling PR move. Kita nyo, galit na galit ngayon yung mga Duterte. Okay. Ikalawa po, uh, nagsalita na po yung Chinese Embassy. Ito po yung sinasabi ko eh. Tinatrap ni, Pang ni PBBM yung sarili niya sa pagkukot niya ng China, ng Chinese Embassy tandaan po natin visit na ang <laughs> likot ng kamay ko <laughs> meron na nga akong mikropono para hindi yun po yung purpose ng mikropono para hindi ako maglikot eh naglilikot pa rin yung isang kamay okay <clears throat> ah asa na tayo eto pong si Pangulong Marcos sabi ko na nga eh Trap yan, yung pagkukot nyo sa Chinese Embassy. Kasi ngayon po, sinabihan po ng Chinese Embassy na pinasisinungalingan nila na si Pangulong Marcos ay hindi alam ang Gentleman's Agreement dahil ilang beses daw sila, ilang beses siyang brinif, no? Uh, tungkol po rito sa Gentleman's Agreement. At uh, ikatlo po, medyo nakakalungkot yung mga trike yung mga e-trike na pinagbawal hindi ko po alam kung ano purpose no sana hindi lang po yung manghuli ng mga e-trike ang gagawin kasi kabuhayan po nila eh po ako tuwing may mga huhulihin tayo ng mga sidewalk vendor ah uh, eto naman ngayon mga e-trike naman na huhulihin natin kasi si ko eto lang yung decente nga dapat dapat kung ay natin sila na maghanap buhay. Sana may alternative tayo no kasi gusto nila maging decente. Nakita niyo yung mga itsura ng mga mga e-trike driver. Hindi naman po sa pagano no hindi po sila yung pangkaraniwan na mga mga tao na parang karamihan sa kanila, siguro kung titignan mo mga itsura lang nila, karamihan sa kanila yung, alam mo yung gustong, gusto na magbagong buhay. <laughs> At ito yung nakikita nila para, para sila magbagong buhay. Alam mo yun, pag, may pagkakitaan. Ayusin ko na ito ilaw. Yan po ang pag-usapan natin. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tayong channel na may kinikilingan, may pinapanigan, malikot ang kamay ng <clears throat> ng vlogger. Ayan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pindot na. Okay. Unahin na natin to sa a trike ah, naawa din po si Pangulong Marcos eh. Ah, binigyan ng isang buwan. Alam ko po yung awa nyo kasi syempre, di ba? tutubusin pala nilang 2-5 yun. O, yung dalawang tao, yung isang matanda na ayaw niyang ibigay. Tapos yung isang babae na nagsasabi, eh, truck driver, ha, babae, ha? Ano po hanap buhay na namin? Ito lang yung hanap buhay namin, eh. <coughs> Doon po ako nagigiba, eh. Sa mga taong walang option, no? ah, tingin ni Pangulong Marcos, sapat nang bigyan sila na isang buwan. Sana dito natin gamitin yung ano, no? Dito po natin gamitin yung mga ayuda natin, no? Mabigyan sila. Na, hindi ko po alam. Hindi ako taga... Hindi, hindi. Ang hirap pong lutasin niyan eh, no? Kasi sa isang banda, itong mga tao na to, alam ko po ang pinagmulan niyan eh. Nag-iisip kayo, nang paraan para po hindi magkaroon ng traffic. Eh, sa EDSA naman yung traffic. Wala naman siguro dumadaan sa it Ang E-Trike po, pinanghahanap buhay po yan ng mga tao. Matagal na pong bumabiyahe yung mga tao. Alam niyo yun? Gusto nila maging disente. Nakita niyo po yung itsura ng karamihan ng E-Trike driver. No? alagang gusto lang nila maghanap buhay no ah pinagkakaitan natin sila nang wala tayong alternative na binibigay hindi ko sinasabing hindi ko sinasabing ano eh ah, tama 'yun na na mag, mag ah, na yung hindi sila dapat nasa highway highway wala naman akong basihan na pag-aaral sa akin, no? Pero, ah, uh, sana bigyan natin sila ng chance na mabuhay. Kasi, naghanap buhay po. Ano pong gagawin na niyan? Bawal na siyang maghanap buhay. Wala tayong alternative. Asan po yung pang, asan po yung ayuda? kaya ba natin silang bigyan ng ayuda habang buhay? Kasi nadidefeat po yung mga purpose na nagbibigay tayo ng ayuda. Tignan po ninyo, ha? Ah. Yung, yung huli, yung akap, di ba? Sabi nyo, may akap pa. Para saan daw yung akap? Para to sa mga may trabaho pero maliit ang sweldo. Eh, paano po to? Nagtatrabaho sila, mawawalan sila ng trabaho. <clears throat> dahil po dyan sa ayaw nating matrapik yung yung mga dekotse meron na nga pong alam nyo po hindi na yung sa busway yung EDSA lane bus lane yung po yung magandang naisip tsaka yung MRT para po sa mahihirap hindi po sila natatrapik hindi po ba? Walang traffic yung EDSA, kaya nga dyan dumadaan yung mga ano, yung bus lane. Kaya dyan dumadaan yung mga gustong magmadali. Ibig sabihin, kung yung tao po ay sumasakay sa uh, transportasyon na pangmasa, kung hindi po siya magdadala na sarili niyang kotse, hindi po siya matatrapik sa EDSA. Bakit po ang solusyon natin sa hindi matrapik yung mga munyaman na mga kotse ay tanggalan ng kabuhayan yung mga munyirap na katulad nito. Hindi naman po sila babiyahe sa EDSA. Wala po ako nakikitang e-trike na uh, mula, mula Taf Avenue hanggang Monumento babiyahe nila yun. Karamihan po na e-trike. Hindi po sa mga EDSA bumabiyahe. Kasi yung EDSA malayuan eh. Sana naman po pag-isipan natin maigi, hindi po yung hindi po yung whole, parang, o oh dito, i -allow natin. Parang yung nung pong si Erap sa Maynila, diyan po nagsimula yung mga trike-trike, e-trike. Eh, eh. Puro kayo dada lang. Opo, dahil vlogger ako. Bigyan mo ko ng, ano, bigyan mo ko ng, gawin mo ko senador. Gagawa ko ng mga batas. Iyon <laughs> yung problema, e, eh, no? Gumagampang kami ng trabaho namin, e. Eh. Umaangal kayo. Yung mga senador na hindi gumagawa ng batas, yung mga congressman na namumuliti ka lang na namumuliti ka, hindi nyo sitahin. Gawin mo ako senador ngayon. Ang dami kong gagawing batas. okay na tayo ha. Pwede na akong dumaldal ha. Kasi vlogger ako. Trabaho ko to eh. Okay. Punta na po tayo. Huwag po kayong mag-alala. Sinasagot ko lang po. Parte po yan. Hindi ko po, ini-ignore ko po yung iba. Okay, punta na po tayo rito. Alam niyo napakasama ng optics talaga nung First Lady na magsasalita laban sa Vice President. Alam niyo po yung sinasabi ng mga tao? Eh, Vice President, binoto ng tao yan. Sino ka para pagsabihan yung Vice President namin na bad shot na saya sa'yo? Eh, ano ngayon kung bad shot sa... Ang sama nung dating ng bad shot, eh. Eh ano ngayon kung bad shot siya sa iyo? Basta hindi siya bad shot sa mamamayang Pilipino. Ano po patunay na hindi siya bad shot? Number one sa lahat ng presidential survey. Yung isang presidential survey, Taisa Lani po. Number one sa, la sa lahat ng mga uh, anong ano yan? Yung trust rating and approval rating bilang vice president number one yung DepEd. Pinaka uh, trustworthy na ahensya ng pamahalaan. As long as yung mga bumoto sa kanya ay hindi siya bad shot sa amin. Yun po ang importante sa Vice President. At ang sama pong pakinggan, no? Kaya sabi ko sa inyo, PR nightmare tong ginawa ninyo. Kung sa tingin ninyo, makakatulong kay PBBM tong paglantad ni Lisa Marcos no para ipagtanggol yung kanyang asawa teaser pa lang nagagalit ng mga tao eh. anong karapatan mo na sabihin bad chat eh ano ngayon kung bad chat sa sayo ang importante hindi siya bad chat sa mamamayang Pilipino dahil yun yung bumoto sa kanya kayo ikaw ang nakakatulong sa pagiging bad chat ng mamamayang Pilipino sa asawa mo. Talaga, parang parang nanggigigil na nga tayo. Marami na nga yung discontentment. Tapos lalabas pa to first lady na sisisihin yung pinaka-trustworthy, sisisihin yung pinakamataas yung approval, sisisihin yung yung number one na sa lahat ng survey. Di po ba? Yun yung sinasabi ko eh. Yung nag-PPR po nito. Yung, Oh, kita nyo po yung mga sinabi. Malamang, wala sa... Malamang, yan yung mga ayaw nyong marinig mula kay First Lady. Mabuti pa raw si Lenny. Mabuti pa para sa asawa mo. Yung taong nagsabi na sinungaling yung asawa mo. ba diba? Tinanong niya si... Si Lenny Robredo, bakit ayaw mo kay Bongbong? -Bong? Sinungaling siya at hindi nagpapakita sa panahon na kagipitan ba? Nakalimutan ko na yung term pero ganoon yung effect. Mas okay sa'yo na uh, ang taong tumawag na sinungaling. Isa pa, natatandaan niyo siguro to Yung pagbibintang na si BBM ang mastermind ng uh, peking sex video ng kanyang anak. Humingi na ba ng sorry si Lenny Robredo? na sinabi niya tong mga bagay na to at sinabi niya politika lang. Wala naman eh. Ang masaklap nito, binabanatan si Sara Duterte, pinupuri si Leni Robredo tapos naglabas yung mga yung mga trolls. Hindi naman matatawag na trolls dahil mga tao naman sila eh, Na mas bagay daw kay Leni Robredo yung maging DepEd secretary kaysa kay Sara Duterte. Sa isip-isip ko nga eh. Bakit hindi niyo ta talagang gawin, no? Sige na nga para makawala na rin si makawala na rin si BP Sara sa obligasyon niya sa inyo. <laughs> Alam niyo? Gustong-gusto ko na ano eh, gustong-gusto ko na yung mga gusto ninyo mangyari, mangyari talaga. <laughs> Yung gusto niyo talaga maging maging DepEd secretary si Leni Robredo. Kasi para magkaalaman talaga. Para ma mawala lahat ng projection. Eh tandaan po ninyo, dalawang beses na pong binigyan ng trabaho yan ni ni PRRD nung siya yung presidente. Dalawang beses din tinanggal. Ganun po Wag na, for the lack of better term. Ganun po kay inutil 'yan. So gusto gawin na ano na na DepEd secretary, ang tuwa ko lang. Pag ginawa niya yung DepEd, suicide na siya sa kanyang political career. <laughs> Akala niyo ba gustong-gusto namin na manatili? The feeling is mutual. Akala niyo ba gustong-gusto naming manatili si Sara Duterte sa sa bilang cabinet official kung kayo nakakaramdam niyan the meet at the meeting <laughs> the feeling is mutual alam niyo mga Duterte yan ang problema sa mga Duterte pag binigyan mo ng trabaho talagang hindi bumibitaw eh tapos pinalalabas niyo na ano paalala lang namin sa inyo yung galit mo na nagrally eh tanungin mo muna bakit ba nagkaroon ng mga malalaking rally <laughs> hindi niyo na, nakalimutan niyo na ano ya out of the blue pinagtripan lang ng mga Duterte kombinasyon po 'yan ng feeling ng mga Duterte yung kanilang anak na ginamit ninyo mga manga no na ginamit ninyo tinatablan niyo na ikalawa no? Pagkakaitan nyo ng pagkakataon <coughs> dahil gusto nyo mag -chacha. Kayo din po ang may kasalanan kung bakit nagkaroon ng mga malalaking malalaking rally na maisog. Pangatlong maisog na rally na pinakamalaki. 100,000. No amount ng paninira sa maisog mapapaunti ninyo. Lahat tayo nakasaksi, lahat ng nanonood ng live na video, ang initial reaction sa maisog, ang dami, ang dami nila. Daming tao. Tanging mga tambilawan lamang ang nakakita na ang onti naman. Yun ang mamataya. okay. Punta po tayo rito. Ito pinagpapauna ko eh, no? Diba tuan tuwa yung mga ano? tuwan yung mga tambilawan. Oh, umami na yung China. Meron talagang agreement si Duterte. Tsaka kasi ano. Alam po ninyo, wala naman po problema. Si Duterte, sinabi niya naman na pumayag ako, hindi ako magpapapasok niyan alam nyo po, mas malaki yung iniisip ni Pangulong Duterte. Mula po dun sa sinabi niya, no? Sabi sa inyo, babalik sa inyo yan, eh. Yung pagkukot ninyo sa Chinese Embassy. Ibabalik lang natin ng konti, ah. Bigyan lang natin ng konteks ito, no? Nangyari po to, yung pangangatwiran ng China, China kinakailangan po nila mga tuwiran kasi binomba nila tayo, eh ng tubig. 'di ba? Paulit-ulit ako sa inyo diyan. Sabi ko sa inyo, bakit nyo kinukot yung China? Na kaya tayo binomba dahil may agreement si Duterte uh, at yung China at hindi nyo tinuloy. Ngayon, ang sakay nyo, ano ba yung agreement na yun? Hindi namin alam. Ano ba yan? Bakit? Ano yung sinuko nyo? So, pinalalabas ninyo yung failure ninyo. No? yung inyong uh, failure ng diplomatic failure. Diplomatic failure yan. Eh. Imagine, tapos na tayo na naninigay yung China sa atin. Sinisigay tayo ng China nung panahon ni Pinoy. In fact, wala pong makakapag-deny nito na nung panahon ni Pinoy, dyan nagtayo ng mga artificial island ang China. O ngayon, nalalantad sa atin na na-prevent ha nung sinasabi nating status ko na prevent na mag-advance pa yung mga Chinese Alam niyo ibig ko sabihin hindi na sila kasi nga as is where is eh hindi na sila mag-abante Yun po yung agreement hindi po yung mga mabababaw na hindi kami magdadala ng welding rod. Bawal kayo magdala ng mga lata. At mababaw po yun eh. Mas beneficial sa atin yun. Yung hindi na yung China. Where is as is. Kaya po, walang nasakop nung panahon ni Duterte. Dahil meron po silang usapan na where is as is. Status ko kung ano man ang tawag nyo dyan. Hindi rin maghukay si Duterte. Gusto kasi ni Duterte maghukay ng langis eh. Gusto niya kasi yumaman tayo, hindi gusto mag-inarte. Ang gusto ni Duterte, kaya niya gustong hukayan ng langis. So, sabi ng China, teka muna, panatilihin lang natin ganito. Bakit bawal ako? Sabi ni Duterte, tinanong niya yung China eh, si Xi Jinping eh. Bakit bawal ako maghukay ng langis? That will mean trouble. Oh, so, alam na ni Duterte Mamimili siya. Trouble? Or as is where is? At pinili niya as is where is? Ngayon, ayaw niyo nung diskarte ni Duterte, may iba kayong diskarte, kaya tayo binubumbit? O hindi natin. Kasalanan po ng China yan. Huwag nyo po kasi isisyo -si sa atin. Doon ako naiinis sa inyo. Tayo na yung tinira ng China sinisisi nyo pa sa kapwa nyo Pilipino. Ano sinasabi nyo? Umami na yung China. O, oh, sinasabi ni PBBM mismo, umami na yung China na may kasunduan sila. Ano ba tong kasunduan na to? Ilinaw ni, P, ni PRRD. Ano yung pinamigay niya? gusto nyong sabihin ngayon na lahat ng nangyayari, yung failure ninyo, kaya nagwawala yung China kasi Ayaw nyo makipag usap eh. <clears throat> yung di diplomatic failure natin na i-continue yung magandang nasimulan ni Duterte, gusto nyo isisi kay Duterte. Di po ba? O ngayon, ano na nangyari ngayon? Ang nangyari ngayon, eto na. Dahil panayang-quote ninyo sa China, sabi ko, huwag nyo i yung China. Propaganda nila yan eh na tayo may kasalanan eh. Tayo na binomba, tayo pa may kasalanan. Pero ang gusto nyo kasi palabasin, kayong mga nasa administrasyon na to, pati mga vlogger nyo, eh kaya naman nagwawala yung China. Gusto nyo, ikot quote uli natin si Egan. Ang sabi ni Egan, eh kaya nagwawala yung China dahil kay Duterte. Lumakas ang loob ng China dahil kay Duterte. Si Duterte ang gusto nyo sisihin. O ngayon, nagsalita yung China. Chinese Embassy. Paano nyo ngayon sasabihin to? Ay, huwag kayo maniwala dyan sa Chinese Embassy. Yan yung sinasabi ko. Wala na, wala, kahit kayong mga nanunood sa akin, hindi nyo pinaniwalaan yung sinasabi ko na ano kaya itong sinasabi ni Badung? Na paano yan? Uh, selective. Ngayon, papano nyo kukontra yun ito? Basahin natin. China's Embassy in Manila on Thursday, April 18. Ngayon ito. Bilayed. Pinasisinungalingan. Ang sinasabi ni President Marcos that he was not aware of any gentleman's agreement. Oh. Pinasisinungalingan ng China's Embassy na hindi alam ni Marcos ni Pangulong Marcos yung Gentleman's Agreement that was reached during Duterte with Beijing. Ha? Tuloy natin. In a statement, the embassy said it even repeatedly briefed the Marcos administration about such agreement which had previously prevented the escalation of conflict between two nations. Tignan niyo sinasabi ng China. Sila na ngayon ang bida. Mayroon kaming uh, gentleman's agreement noon. Actually, hindi sila yung nagkukot ng gentleman's agreement. Eh. mayroong Merong agreement noon na nagprevent sa conflict ng dalawang bansa. Totoo yan. Paulit-ulit akong nagsasalita rito na sinasabi ko, si Duterte na nagdiplomatic diplomatic relation siya sa China, nakipagkaibigan. Wala tayong naging problema for six years. Paulit-ulit daw birenifing etong Marcos administration. O ngayon, in addition, may addition pa, in addition, <coughs> oo, kawawa ako, kaya ka narito eh, di ba? Kawawa ako. Kaya ka nakikinig ngayon dahil ako kawawa. <laughs> Talagang ganun eh. Kung kawawa ako, hindi ka na nakikinig. Pero ako ay nagsasabi ng totoo, hindi ko ito imbento. Naawa ka sa akin dahil mahirap talaga pag nagsasabi ka ng totoo. Ito po ay sinulat. Ha? Galing po ito saan? <laughs> Manila Bulletin. Sinulat po ito ni Joseph Pedrañas. Ngayon lang po ito. Ha? Huh? Mainit na balita pa. In addition to the meeting of China, Philippines bilateral consultation mechanism on South China Sea, the Chinese side invited the envoy of the president to China for special concerns of the Philippines to Beijing last September. Last September lang pala. Oh, pinaliwanag. Ako po, sabi sa inyo, yung mga sinasabi ng China, pinangatwiranan lang nila kung bakit nila tayo binobomba ng tubig. Pero kinukot nyo sila, Mr. President, umamin na yung China eh. Ibig sabihin, totoo. O di ngayon, papano nyo to, papano tong sinasabi ng China? Sinasabi ng China, hindi totoo na hindi alam ng presidente yan. Hindi totoo na hindi alam yan ng Marcos administration, paulit-ulit namin silang sinasabihan. Di ba sinabi ko nga sa inyo, hindi ba nag-usap na si Xi Jinping at si Marcos, si Pangulong Marcos? Alam ka namang hindi sila nag-usap tungkol sa... Yun yung point eh. <clears throat> Yun po yung point dun. Ako po, sa totoo lang, sinasabi ko yan, hindi pwedeng selective. Sasabihin natin, naniniwala kami sa China ngayon kasi pabor sa amin dahil anti-Duterte kami. Pero pag yan po ay pumabor na, ay hindi na pabor sa amin, hindi na kami maniniwala. Hindi <laughs> ba? Hindi na kami naniniwala. Katulad nito, paano nyo sasagutin itong sinabi ng Chinese Embassy? Hindi nyo pwedeng sabihin, hindi kayo naniniwala dyan. Kinukot nyo sila kinu eh. nyo sila na totoong meron gentleman's agreement, meron kasunduan, ano ba yung pinagkasunduan nyo? Hindi ako aware. O ngayon, ano sinabi? Repeatedly brief the Marcos administration. repeatedly brief, pinasasabihan kayo. So ano ibig sabihin? Hindi nyo na ngayon to pwedeng sabihin na hindi kami naniniwala sa inyo. Wala naganap na ganyan. Bakit pag, pag anti-Duterte, magiging pabor sa inyo, maniniwala kay sa Chinese Embassy. Pero once na kontra na sa kwento nyo, huwag tayong maniwala. Nasa sa inyo yan. Yan yung sinasabi ko sa inyo na hindi po po pwede na kayo ay uh, pagganon-ganon. Hindi pwedeng ikukot nyo yung Chinese, uh, Chinese official kung pabor sa inyo at sasabihin yung huwag natin paniwalaan yung China kung hindi napabor sa atin. Simple lang po eh. Tayo binomba ng tubig, naghanap kayo ng kasalanan ng kapwa nyo Pilipino. No? Gusto nyong ipakita sa mga kapwa Pilipino nang may kasalanan, kaya tayo tinitira ng China ng tubig, si Duterte. Kasi yun yung magsaserve sa inyong political, na uh, ano, Ah, uh, yan yung magse sa inyong political position na madurog yung mga Duterte. Ganyan din, kaya lumabas yan si sa First Lady. Gusto nilang pasamain si Sara Duterte. Magba-backfire lahat 'yan. Dahil dapat ang nagsasalita credible. O katulad po niyan, paano niyo po kukontrahin 'to? Sasabihin niyo ngayon bigla, wag tayong maniwala sa Chinese embassy. Ang may kasalanan kung bakit tayo tinira ng tubig, China. <laughs> Pero sinisi nyo sa Duterte, it's too late na yan, nabawiin yun. Ganyan po katala si Pangulong Duterte pagdating sa mga diplomatic relationship. Okay, tapos na po tayo ha. So okay lang yung nag kayo habang ako nagsasalita. Pero ngayon